Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Ilang lugar sa Central Luzon nananatili sa signal number 1 at 2 dahil sa bagyong Florita. Mga paaralan sa Macabebe at Masantol binaha dahil sa ulan na dala ng bagyong Florita at high tide. Trabaho sa gobyerno, klase sa public schools sa Bulacan, Bataan at Zambales, suspendido hanggang Miyerkules. DOH Region 3, nagpaalala sa mga karehiyon na huwag ipagwalang bahala ang tuberculosis. At Pangulong Marcos Jr. inaasahang dadalo sa 31st North Luzon Area Business Conference. Magandang gabi karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Kasalukuyan pong apektado ng severe tropical storm Florita ang ilang bahagi ng Central Luzon ngayong Martes, August 23. Dito alas 3 ng hapon, inanunsyo ng Pag-asa na nakataas pa rin ang tropical cyclone wind signal number 2 sa northern portion ng Aurora. Yan po ay mga lugar ng Dilasag, Kasiguran, Dinalungan at Dipakulaw. Samantala, signal number 1 naman sa natitirang bahagi ng Aurora, maging sa Nueva Ecija. Apektado rin ang northeastern portion ng Tarlac, ang San Manuel at Anao. Inaasahan ang moderate to heavy rain sa mga nasabing lugar sa mga susunod na oras. Posible rin ang malalakas na hangin lalo na sa mga bulubunduking lugar at mga lugar na malapit sa baybayin gaya po ng Zambales at Bataan. Makararanas din ang pag-ulan ng iba pang bahagi ng rehiyon kabilang ang Pampanga at Bulacan. Pinapayuhan po ang lahat na mag-ingat at mag-aba sa mga susunod pang updates. Matapos isa-isang magdeklara ng class suspension ang ilang mga lokal na pamahalaan sa bisa po ng Memorandum Circular number 5, idineklara na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang suspensyon ng trabaho sa mga government office at klase sa lahat ng antas sa mga pampublikong paaralan mula ngayong araw po yan, August 23 hanggang bukas, August 24. Ito'y batay sa rekomendasyon ng Office of Civil Defense dahil sa panganib na posibleng maidulot ng malakas na ulan sa publiko. Epektibong naturang deklarasyon sa NCR, Bulacan, Bataan, Zambales, Cavite, Laguna at Rizal, bunsod po ng bagyong Florita. Alas 3 ng hapon, nag-ideklara ang Code Yellow o Heavy Rainfall Warning sa lalawigan po ng Zambales. Ngunit alas 6 pa lamang ng umaga nang maramdaman na ng mga taga-Zambales ang hagupit ng bagyong Florita. Dahil sa malalakas na hangin, nabuwal pa ang puno ng akasya na higit 100 taon na sa President Ramon Magsaysay State University, Iba Campus, umaga ngayong Martes, August 23. Bukod sa bugso ng hangin, lumambot din umano ang lupa dahil sa sunod-sunod na pag-ulan sa lalawigan. Hindi rin nakalagpas sa malakas na ulan ang mga sasakyang bumabagtas sa National Road ng lalawigan. Sa katunayan, tumirik po ang hatid serbisyo van ng Zambales sa Sitio Lalec, Barangay Sindol, San Felipe, dulot ng baha sa National Road. Nasa gitna umano ng pagmumonitor ng kalagayan ng mga binabahang lugar ng van nang bigla itong tumirik. Inaasahan ang malalakas pang pag-ulan sa lalawigan ngayong gabi, ngunit hihina na rin ito kinabukasan ayon po sa Pag-asa. Sa pagbabalik ng CLTV News, RDRRMC Region 3 nasa full alert status kasabay ng pananalasa ng bagyong Florita sa Luzon. Mga paaralan sa Macabebe at Masantol binaha dahil sa ulan na dala ng bagyong Florita at high tide.
At DOH Region 3, nagpaalala sa mga karehiyon na huwag ipagwalang bahala ang tuberculosis. Manatili nakatutok para sa iba pa mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, naitala na po sa bansa ang ika-4 na kaso ng monkeypox. Ayon sa Department of Health, walang travel history sa mga bansang may confirmed cases ng monkeypox ang pasyente. Narito po ang report. Isa na namang panibagong kaso ng monkeypox ang naitala ng Department of Health. Ngunit di tulad ng mga naunang kaso, ang pasyente ay walang travel history sa mga bansang may confirmed cases ng naturang sakit. Batay sa impormasyong inilabas ng kagawaran, isang 25 years old ang bagong tinamaan ng monkeypox. August 19 nang lumabas ang resulta ng isinagawang RT-PCR test sa Research Institute for Tropical Medicine o RITM. Naka-isolate na raw ang pasyente at 14 na close contact ang natukoy. Nilinaw ng DOH na walang kaugnayan sa isa't isa ang 4 na kaso ng monkeypox na naitala sa bansa. Samantala, ipinaliwanag ni Dr. Edsel Salvania, isang infectious disease expert, na di tulad ng COVID-19, mabagal ang pagkalat ng monkeypox. Mabagal din daw ang paglabas ng sintomas nito na nangangahulugan din ng mabagal na detection. There's some indications rin na merong asymptomatic spread. So, kinakailangan talaga natin mas paigtingin pa yung ating mga protocols at yung pag-detect rin po ng mga ganitong kaso, maging mas vigilant po. The good thing is, yung mga protocols natin na ginagamit natin para sa COVID, meron naman po itong sa monkeypox. So, hopefully that's part of the reason why mas mabagal yung pagkalat niya. Bagamat walang travel history ang ika-4 na pasyente ng monkeypox sa bansa, paliwanag ng eksperto, hindi naman dapat maging pangamba ang local transmission. Dagdag pa ni Salvania, hindi na bago ang ganitong uri ng virus. Bagamat we have more tools and we already have existing vaccines and meron din na napatunayang mabisa na gamot, hindi pa naman foregone conclusion na magiging endemic ito sa mga iba't ibang bansa. Dahil hindi naman this is not a new disease. It's just showing some novel characteristics, pero yung mga tools natin ay much more advanced than what we had for COVID. So I don't think it's a foregone conclusion. We'll probably see more cases over time, but as long as we do our job and we continue to monitor, hindi pa naman sigurado na magiging endemic to sa Pilipinas.
Ang mga umiiral na protocols para sa COVID-19 ay mabisang paraan din daw upang makaiwas sa monkeypox. Isa rin daw ito sa posibleng dahilan ng mabagal na pagkalat ng naturang sakit. Patuloy naman ang Department of Health sa pagmomonitor ng mga kaso, katuwang iba't ibang medical society sa bansa. Panawagan ng ahensya sa publiko, patuloy na tumalima sa mga umiiral na protocols, lalo na ang palagian at tamang paghuhugas ng kamay. Jennifer Salenga, CLTV News. Bagaman nakapagtala na ng 4 na kumpirmadong kaso ng monkeypox sa bansa, tiniyak po ng Department of Health na kontrolado pa rin ang pagkalat nito. Sa ngayon ay may kinausap na umano ang kagawaran, kinakausap na umano ng kagawaran ang 2 manufacturer ng bakuna para sa monkeypox vaccine. Narito po ang report. Matapos i-anunsyo ng Department of Health na walang travel history sa mga bansang may kaso ng monkeypox, ang pinakahuli nating kababayan na nahawaan ng sakit, tiniyak ng kagawaran na kontrolado pa rin ang sitwasyon ng local transmission. Sa monitoring ng DOH, 4 na ang kumpirmadong kaso ng monkeypox sa bansa. The fourth case will mean that there is transmission but it is contained. Kung titignan nyo mula nung nagkaroon tayo ng first case up to this one, we only have 4 cases. At sa bawat contact tracing na ginagawa, sa bawat kaso na meron tayo, nakokontrol naman, na-isolate naman yung mga cases. Mula na rin sa aral ng COVID-19 pandemic, mayroon na umunong batayang sistema para sa contact tracing ng mga monkeypox carrier. We have learned from our experience already from COVID. Nakita na natin kung paano mag-spread ng disease and we're ready to see how we can contact trace from an index case, and that's exactly what we're doing now. We also have interim guidelines for monkeypox surveillance para maging aware din yung mga kasama nating mga Filipinos on how to report if there's any suspicion. Nagkikipag-usap na rin daw ang kagawaran sa 2 vaccine manufacturers para sa kailangang bakuna kontra monkeypox. Target umano ng gobyerno na magkaroon ng supply bago matapos ang taon. We have talks already with the private sector as well as development partners by which we can acquire vaccines should there be a spread of the monkeypox. Ang monkeypox ay mas malalang klase ng bulutong na naikakalat sa pamamagitan ng fluid sa katawan at mga kontaminadong mga bagay. Idineklara itong International Public Health Emergency ng World Health Organization. Kasama si Jenna Lumbang Parungaw, Liana Canilaw, CLTV News. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Naka-alerto ngayon ang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council Central Luzon dahil po sa pananalasa ng bagyong Florita sa ilang bahagi ng rehiyon. Ang Bureau of Fire Protection nasa full alert status na para sa posibleng pagresponde sa ating mga karehiyon. 5 individual naman sa Aurora ang inilikas sa evacuation center. Naka-preposition na rin ang mga equipment ng DPWH para sa posibleng road clearing operations. Para po sa karagdagang detalye kaugnay ng paghahanda ng RDRMC, makakasama po natin si Ms. Sally Fabregar, ang Chief Operations Section ng Office of Civil Defense Region 3. Ma'am Sally, magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa CLTV News. Magandang gabi po, ma'am. So far po, ito pong magdamag. Kumusta po ang assessment dito po sa pananalasa ng bagyong Florita sa ating pong rehiyon? Actually po, ma'am, based sa mga submitted reports po ng ating galing po sa ating mga local DRRMOs, so masasabi po natin na hindi naman ganon malawakan ang naging pinsala na dulot po ng ating severe
Tropical Storm Florita dito po sa Central Luzon. No? So sa kabila po ng masungit na panahon na naranasan natin mula kagabi hanggang sa maghapon po ngayong araw na ito, hindi naman po ganoon karami ang mga nai-report na mga effects nitong si STS Florita. In fact, dito po sa ating latest na situation update na atin pong ipinadala sa National DRRMC ay mayroon po tayong ang affected population katulad po na nabanggit na kanina. Dito po sa Dinalungan Aurora ay mayroon lang isang pamilya na consisting of 5 individuals po ang currently nasa evacuation center kahapon po. Wala po tayong reported na casualties, dead, missing, or injured so far sa atin pong mga reports na nare-receive. And as for the suspension of classes naman po, mayroon pong reported na 78 LGUs ang nag-declare po ng suspension of classes mula kahapon hanggang ngayong araw po. Then Pero ma'am, yes po ma'am. Opo, ma'am. Saang mga areas po ang binaha, at kasi po ito magdamag, meron po tayong mga areas like sa Pampanga, yung mga mabababang lugar talaga. Base po sa inyong assessment, sa inyong pong monitoring, ilang lugar na po ang binaha sa Gitnang Luzon? Based po doon sa reports na pumasok po dito sa ating Emergency Operations Center sa OCD, mayroon lang pong 26 na lugar dito po. Actually, dito po yan sa lahat po sa Masantol, Pampanga. Based po sa report na na-receive namin, yun pong lahat ng barangay dito sa Masantol, Pampanga. Other reports na flooded ay dahil po sa high tide. So yung iba po na-aggravate lang ng high tide, nagkaroon po ng flooding due to high tide, pero hindi po siya due to the heavy rains caused by STS Florita. So far, ang declared po na flooded areas ay 26 areas or 26 barangays in Masantol, Pampanga. Other areas po ay continuously po minomonitor pa natin. Kung mayroon pa pong mga papasok na reports ay maaaring madagdag sa ating situation update to be sent to the National DRRM Council tomorrow morning po ng 6 a.m. Pero so far, ito po sa Masantol pa lang ang reported due to monsoon rains and yung heavy, STS Florita, yung mga pag-ulan due to STS Florita. Pero Ma'am Sally, kung magpapatuloy po itong mga pag-ulan na ito, anong mga lugar po ang kailangan pong bantayan at tutukan? Like for Zambales, meron po tayong naibalita kanina na merong nabuwal na puno because of the continuous rain, na dahilan para lumambot po yung lupa. And alam naman din po natin sa Zambales area, kapag ganitong nagkakaroon ng tuloy-tuloy na pag-ulan, yung landslide naman po ang nagiging problema. Yes, ano po yung mga lugar na tututukan po natin? Yun po, yung mga areas po, ito naman po ay kahit naman po hindi bagyo, pag may tuloy-tuloy na mga pag-ulan, talagang ang lalawigan po ng Bulacan, Bataan, kasi mayroon po diyang mga areas na may mga low-lying, Zambales. Mayroon din po sa Nueva Ecija. Actually, sa lahat po ng lalawigan po na nasasakop ng Central Luzon, ay maaari pong magkaroon dyan ng mga pagbaha at mga pagbuho po ng lupa. So yun po yung ating ipinapaalala sa ating mga lokal na pamahalaan na patuloy po silang mag-monitor at tignan po nila ang situation sa kanilang lugar at maging tuloy-tuloy yung heighten po nila yung kanilang situation, monitoring para doon sa mga, especially po dito sa Bataan kasi previously diyan po nangyayari yung mga pagguho po ng lupa dahil sa lumalambot na nga po yung mga lupa dahil sa malakas na pag-ulan. So Bataan, Bulacan, dito po sa Pampanga,
may mga low-lying and coastal areas, yun po yung mga dapat na bantayan po natin. And even po sa Aurora, dahil po yung mga mabubundok na lugar po natin, no? So nandyan pa rin po yung threat ng landslide dahil po sa mga pag-ulan diyan sa may bandang Bicadi area. Ayun, so yun po, kailangan po tutukan lahat, maging ano ba tawag dyan? Kailangan pong magtuloy-tuloy yung pagbantay ng ating mga lokal na pamahalaan, especially yung ating mga Dream Oaks, na maging vigilant sa pagbabantay po ng kanilang mga situation sa kanilang mga areas of responsibility. Ma'am Sally, meron po mga lugar, particularly sa Pampanga na very common na ito pong, and of course sa Bulacan, na common na po itong mga pagbaha, at meron din po tayo mga kababayan na minsan hindi po maiwasan, parang pahirapan, dahil nga sanay na sila pagdating po sa evacuation or yung mga rescue operations na ginagawa, meron po sa ating mga kababayan ang pinipili na manatili pa rin sa kanilang bahay. Meron po kayong paalala at karagdagang mensahe po para po sa ating publiko ngayong maulan po at may bagyo tayo. Yes po ma'am, maraming salamat salamat po sa inyo. So palagi po nating ipinapaalala sa ating mga kababayan ang iba yung pag-iingat, most especially po sa ating mga kababayan o yung mga residente po na nakatira sa mga mabababang lugar, kasi sila yun talagang vulnerable pagdating po sa flooding, at syempre yun pong mga nakasama po natin o mga kababayan po natin na nasa tabi ng ilog, sa mga gilid ng kabundukan, dahil po dyan yung mga posibleng pagtaas ng tubig baha at yung pagguho po ng lupa dulot po ng tuloy-tuloy na pag-ulan. So kailangan po payuhan po natin lahat ng ating pinapayuhan po natin ang lahat ng ating mga kababayan na makipag-ugnayan at sundin po ang ating mga otoridad, ang ating pong mga lokal na pamahalaan, na palagi pong subaybayan ang mga abiso po at balita na nanggaling po sa ating mga warning agencies tulad po ng Pag-asa at ng Mines and Geosciences Bureau, dahil sila po yung nagsasabi at nakakapagsabi kung saan at kung gaano katataas din yung mga tubig na maaari, yung mga pagtaas ng tubig, dahil po doon sa lakas ng mga pag-ulan. So ito po ay dapat nating pinapakinggan, makipag-ugnayan po tayo sa ating mga local Dream Oaks, sundin po natin yung mga paalala, yung mga bulletins, advisories po na ipinalalabas po ng ating pamahalaan. Maging alerto po tayo dito. At yun po, wag po natin kalimutan na nandyan pa rin po yung threat ng COVID-19. So para po sa ating mga may responde din sa ating mga kababayan na kailangan pong ilikas din. So pinapaalala pa rin po ulit namin from the Regional Disaster Risk Reduction and Management Council at ng Regional Task Force na ipagpatuloy pa rin po natin yung pag-observe ng minimum public health standards, lalo na during this time of calamities po, At syempre po, yun pong sa ating mga evacuation center, sa mga LGUs po na nag-ooperate ng mga evacuation centers, pinapaalalahanan din po natin na kahit na nasa loob sila ng evacuation center, ay i-observe po natin yung minimum public health standard para makaiwas din po tayo sa COVID-19 kahit nasa loob ng evacuation center. Alright. Maraming salamat po sa inyo, Ma'am Sally, at magandang gabi po. Maraming salamat po. Magandang gabi. Mga karayon, Ms. Sally Fabregat, ang Chief Operations Section ng Office of Civil Defense Region 3. Dumako po tayo sa ibang balita. Isang araw matapos ang pagbubukas ng klase, suspendido agad ang pasok sa ilang mga paaralan sa rehiyon dahil na rin sa masamang panahon dulot ng bagyong Florida. Sa mga coastal town po ng Masantol at Macabebe sa Pampanga, hindi nakaligtas sa baha ang mga silid-aralan. Pero dahil late ang announcement ng class suspension, nakarating na sa mga eskwela ang mga mag-aaral nang sila ay pauwiin ng kanilang mga guro
Ang iba naman, tinuloy na lamang ang klase hanggang mag-lunch break. Yan po ang balita ni JM De Jesus. Hindi nakaligtas sa baha ang mga paaralan sa coastal municipalities ng Macabebe at Masantol sa Pampanga dulot ng walang hintong pag-ulan dala ng bagyong Florita na sinabihan pa ng high tide. Batay sa datos ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Office ng Macabebe, lahat ng 17 pampublikong paaralan mula elementary hanggang high school ay naapektuhan na ng pagbaha. Ang 16 na eskwelahan sa Macabebe ay agad na nag-anunsyo ng suspensyon ng klase. Ang ilang mga mag-aaral sa San Vicente San Francisco High School nakuha pang makapasok ng eskwelahan bago pang kanselasyon ng pasok. Ayon sa pamunuan ng paaralan, itinuloy na lamang nila ang klase dahil iniisip din nila ang kaligtasan ng mga estudyante kung sila ay papauwiin habang malakas pa ang ulan. Ayon naman sa mga mag-aaral, pahirap sa kanilang baha kahit nasa 2 araw pa lang ng pasukan. Actually, mahirap po talaga. Siyempre, as a students, naglalakad ka sa tubigan, paglabas mo sa bahay, tubigan. And then, mahirap pa doon is magta-tricycle ka pa para lang magano kahit malapit na kasi lubog. Mahirap po yun kasi dapat po may mga PE tayo, kaso lubog po ang ating gym. Nililimitahan po yung ng edukasyon sa atin. Kumbaga yung baha is parang nililimit po yung kapasidad ng ating eskwela. Hindi naman umunuhad lang ang pagbaha upang maibigay ng mga guro ang pangangailangan ng mga estudyante dahil itumuno ang kanilang sinumpaang mandato. Unang-una po, commitment po natin sa bilang teacher po, no, ang maabot po natin yung tinatarget nating learning ng mga bata. Ngayon po, kahit na po bahayan, sinisika pa rin po natin na maibahagi talaga ang kanilang edukasyon na makuha o yung tinatarget nating edukasyon para sa kanila. Nanawagan naman si Mayor Bobong Flores sa national government na bigyang pansin ang matagalang problema sa pagbaha sa Macabebe. Hindi lang daw kasi mga kalsadang palagi ang binabaha, kundi maging ang mga paaralan. Para gumandang pasukan dito, dapat nakialam ang nasyonal. Natambakan yung mga eskwela, tambakan talaga. Maraming tambak ang kailangan. Yun ang kailangan namin. Kasi kung hindi mo tatambakan, pag umulan, karamihan suspend dito ang klase. Yung gano'n ang problema ng Macabebe. Kasi ang Macabebe, Masantol, pinakamababa yata sa lahat ng probinsya ay bayan ng Pampanga. Ayon naman kay Department of Education Public Schools District Supervisor Alvin Gozun, kung hindi kakayanin na makabalik ang eskwelahan ng mga mag-aaral, ay maaaring mag-online class muna. Kung talaga hindi pwedeng gamitin yung mga classrooms para makapasok yung mga bata, so pwede na rin po natin gawin yung distance learning gamit po yung mga modules na ginagamit po natin at ginamit natin yung sa panahon ng pandemya. Ngayon po, kapag pwede naman po yung mga classrooms na pwedeng gamitin, pwede po tayong mag-shifting kung mayroon po talaga mga kakulangan sa mga classrooms. So pwede po mga mag-shifting po. Samantala, 19 out of 28 public at private schools naman sa bayan ng Masantol ang binaharin. According po sa situation report na hiningi natin kanina sa ating MDRMO, sa situation report number 34, average height ng tubig sa lahat ng barangays ay nasa 1 foot to 2 feet. So, we're expecting na bumaba ito or tumaas din ang level ng tubig sa ating mga eskwelahan. Kaya minabuti po natin na mag-suspend po agad-agad kayo ng 6:30 a.m. Both public and private sa lahat ng level. Nakatakda raw magpulong ang mga lokal opisyal kung magpapatuloy hanggang Biyernes ang suspensyon ng klase sa bayan ng Masantol. Inaaral na po natin, tinitignan po natin kung may extension po itong suspension of classes dahil kahit nasa eastern part pa lang po ng Pampanga ang ulan, ang catch basin po ng buong Pampanga, not only Pampanga, pero pati po ang mga karating pong probinsya sa may norte, talagang sa Masantol po. And we would expect a large volume ng tubig baha na bababa talaga sa bayan ng Masantol. That's why magko-convene later ang MDRMC ng Masantol para po malaman natin kung ano ang tamang course of action na gagawin natin to address this concern po. Nanawagan din ng alkalde sa DepEd. Sa Department of Education naman po, sa provincial at regional, kami po ay humihingi ng tulong at assistance para po matugunan natin ang challenges na kinakaharap ng mga eskwelahan po dito po sa bayan ng Masantol dahil more than half, 19 of 28 schools po sa bayan ng Masantol ay lubog na lubog po sa baha at putik. JM De Jesus,
CLTV News. Nagpaalala ang Department of Health sa publiko na huwag ipagsawalang bahala ang sakit na tuberculosis. Tulad daw kasi ng pandemya, humina ang deteksyon sa naturang sakit at kumonti ang mga nagpapagamot gaya na namang sa lalawigan ng Nueva Ecija. Sa Palayan City, inilunsad ng kagawaran ang kanilang kampanya sa mga barangay upang itaas ang kamalayan ng ating mga karehiyon. May detalye si Paulo G. Santos. Ang pakipaglaban sa TB, kailangan din ng sakripisyo ng pamilya. So kailangan nakaalala yung pamilya, kailangan nakasuporta sa kanila. Kasi ako dati, hindi ko kakayanin kung wala yung pamilya ko. Gaya ng pakikipagbuno sa anumang karamdaman, binigyan din ni Nelson Tolero ang kahalagahan ng pagsuporta ng pamilya sa laban kontra tuberculosis o TB. Isang TB survivor si Tolero mula sa Montalban, Rizal at kabilang siya sa mga nakikiisa sa National TB Day ng Department of Health na ginanap sa Palayan City, San Nueva Ecija nitong August 19. Dito kanyang ibinahagi ang kanyang karanasan at tagumpay ng dapuan ng nakamamatay na sakit. Ang first time ko na sa isip na parang gusto ko na lang tapusin buhay ko. Totoo yun. Parang ayaw ko na, parang ano. Tapos nung ang sabi doon sa RHU, sa facility na pinuntahan ko, na may posibilidad na mahawa ko yung mga kasama ko sa bahay. Naawa ko sa mga pamangkin ko. So naramdaman ko yung, alam mo yung stigma na parang nakahawa pala ako, kailangan ko palang lumayo, kailangan kong iwasan yung mga tao. Tinis ko yun ng 11 months na pagdating ng gabi ako lang, yung bubog lang yung makita mo, wala kang kasama. Kailangan Ang mahabang proseso ng gamutan at isolation ang ilan sa mga dahilan ng pag-aalinlangan ng mga TB patient na makapagpagamot. Higit daw itong lumala ngayong pandemya ayon sa DOH. Yung atin namang health workers, hati yung kanilang service, yung ginugol niyang oras kasi malaking panahon ang ginugol natin sa COVID response natin, pag-isolate, pagta-transfer, pagda-diagnose ng TB patient natin, and even sa pagbabakuna. And then during that time, merong mga piling health center na yung mga tao hindi pumupunta dahil naka-lockdown tayo for a while. So yun po yung isa sa mga dahilan. At yung iba, masasabi natin na may konti pa rin pagka inuubo, ayun nilang ipamalitang inuubo sila. Baka imbes na TB ang sabihin sila, baka may COVID sila. May konting stigma pa rin po. Sa pagtatala ng Central Luzon Center for Health Development, 40% o higit 27,000 na maituturing na missing patient sa rehiyon. 60% naman o higit 40,000 ang notified cases batay sa 2021 TB monitoring data ng kagawaran. Sa Nueva Ecija, nananatiling hamon para sa kagawaran ang gamutan ng tuberculosis. 35% lamang daw kasi ang treatment coverage rate ng lalawigan. Katumbas ito ng 3,902 sa tinarget naman na higit 11,000 na TB patient na dapat ay masubaybayan ng gamutan. Interagency effort hanggang sa barangay level ang TB detection and treatment strategies ng kagawaran ng kalusugan. Present sa launching ng kanilang programa ang kinatawan ng 27 Municipal Health Officer at City Health Office sa lalawigan. Tiningnan po natin yung performance ng ating mga local government units. Kung functional po ba yung kanilang mga local health board, yung council na yan, at hindi lang po organized kasi dapat po ay functional din. Kasama sa assessment ng DILG para sa pagbibigay ng Seal of Good Governance ang accomplishment sa tuberculosis treatment coverage ng mga LGU. Samantala, umabot naman sa higit 36 million pesos ang binayaran na claims ng PhilHealth para sa mga may sakit na TB sa Central Luzon. Simula umano ito ng taong 2017 hanggang sa kasalukuyan. Bukod pa umano ito sa mga inayudahan ng mga lokal na pamahalaan. Ito po sa aming datos, ito nag-shows po na way back in January of 2017,
up to this moment, this year of 2022, kami po ay nakabayad po ng 17,000 higit na claims, would translate to 36 million. Sa pagtataya ng mga eksperto, sa loob ng 5 taon, 100,000 Pilipino na may sakit na TB ang posibleng mamatay kung hindi mahahanap ang TB missing case sa bansa. Paulo G. Santos, CLTV News. Umaasa raw ang grupo ng mga negosyante sa North and Central Luzon na makadadalo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa 31st North Luzon Area Business Conference na nakatakdang maganap sa ikalawang linggo ng Setyembre. Kabilang daw kasi sa mga tatalakayin ay ang mga plano para sa higit na pagpapaunlad ng mga industriya sa rehiyon at ang modernization program sa sektor ng agrikultura. May karagdagang detalye si Paulo G. Santos. Kabilang sa mga tinalakay sa unang face-to-face general membership meeting ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM, buhat noong magkaroon ng pandemya, ang nalalapit na 31st North Luzon Area Business Conference. Nakatakda itong ganapin sa Clark Freeport Zone sa kalagitnaan ng Setyembre at inaasahan ang pagdalo rito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Gigi Simbulan, Vice President for North Luzon Area ng Philippine Chamber of Commerce and Industry o PCCI, kabilang sa mga inaasahang matatalakay sa aktibidad ay ang importation policies ng Administrasyong Marcos Jr. These issues on importation, this is a very delicate issue because it involves monitoring prices, monitoring production, increasing productivity of our local farmers, especially we're dealing with agricultural products, and just balancing it with kung ano lang yung kailangan, yun lang ang i-import. Bukod sa mainit na usapin ng sugar importation, mahalagang matalakay din daw ng administrasyon ang patuloy na pag-aangkat ng mga yamang tubig, gaya ng galunggong. So I always ask the question, we are an archipelagic country with 7,100 plus islands, with hundreds of thousands of shorelines. Why are we importing galunggong? Hindi ba? So ito po kailangang linawin. Baka merong mga batas o mga sabihin na natin na revenue regulations, baka masyadong mahigpit ang regulations natin na yung maliliit na mga mangingisda at magsasaka ay hindi makatodo ng kanilang efforts para po maging mas maunlad ang kanilang negosyo at ang kanilang buhay. Sa report ng National Economic Development Authority o NEDA Region 3, makikita na mas mataas ang paggasta o expenditure growth rate ng importasyon kaysa exportation sa rehiyon. Pero ayon kay NEDA Central Luzon Director Gina Gacusan, hindi ang agricultural products kundi electronic parts na kinakailangan ng mga industriya sa rehiyon ang bumuo sa malaking bahagi ng inaangkat na produkto. Bilang realtor at urban planner, gusto naman usisain ni Architect Nestor Mangyo, ang presidente ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM, ang housing development ng gobyerno. Kasabay kasi ng infrastructure project para sa higit na pagpapabuti ng transportasyon ay ang pagdami ng mga real estate business sa rehiyon. Ayon kay Mangyo, kailangan muling pag-aralan ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang pulisiya kaugnay ng pagpapautang sa sektor ng real estate. Now that because of the rising prices of land, there's the need to go vertical. Hindi na dumadami lupa natin, wala nang gumagawa lupa eh. So kailangan magtayo na tayong vertical buildings like condominiums para mas maraming makakatira sa isang lugar. So we still encourage yung mga bangko to lend to the real estate. In fact, yung sabi ko sa kanya, nung kami isa sa mga naglabi sa Central Bank, sabi nila noon, 20% lang ng pera ng bangko ang pwede yung pahiram sa real estate. Nalabi namin yun na nagawa nila ng 22%. So dumami ang negosyong napunta sa real estate. I think that translates to about 1 trillion pesos na napunta sa real estate developers funding. Kailangan din daw maipabatid sa madla ng pamahalaan ang programa nito kaugnay ng socialized housing. Kasabay kasi ng countryside development ay ang local migration kung saan mas marami sa ating mga kababayan ang nagtutungo sa mga probinsya para maghanap buhay. To really support
the real estate developers, especially on affordable housing, because there is a 6.8 shortage of affordable housing. Ito yung mga mostly, yung mga aside from the socialized, the marginalized, yung mga nagtatrabaho natin sa abroad like the OFW or the young families. Positibo naman si Mangyo na maibabalanse ng Administrasyong Marcos Jr. ang interes ng real estate industry at ng agriculture sector. Kabilang kasi sa priority bills ng Pangulo ang Comprehensive Land Use Plan na binanggit niya sa kanyang unang SONA. Umaasa naman si PAMCHAM Past President Director Rene Romero na mas mapagtutuunan ng pansin ng Marcos Jr. administration ang sektor ng agrikultura sa rehiyon upang makatugon sa pangangailangan ng manufacturing industry. Hinihingi namin is that palakasin yung agrikultura. Kung pwede humabol siya sa ating services sector, no? Pangalawa, kailangan palakasin ang manufacturing. Although meron tayong mga eco-zones, no? Nag-employ na ng marami yan. Pero malaki pa yung room for improvement natin in terms of manufacturing. Sa datos ng Philippine Statistics Authority, pangalawa ang industry sa mga economic driver ng Central Luzon. Pasok dito ang manufacturing na bumubuo ng 65.9% ng mga lokal na industriya na sinundan ng construction na 26.1%. Samantala, may temang North Luzon Ready for Takeoff ang 31st North Luzon Area Business Conference na idarao sa September 16 to 17 sa Hilton Clark. Paolo G. Santos, CLTV News. Nanindigan si Vice President and Education Secretary Sara Duterte Carpio na napapanom na ang pagbabalik silid-aralan ng mga bata. Sa kanyang pagbisita sa Dinalupihan, Bataan, inilarawan niya ang unang araw ng klase bilang tagumpay na edukasyon. Dagdag pa ng kalihim sa kasalukuyan na hindi na dapat gamiting rason pa ang pandemya upang ipagpaliban ng face-to-face classes. Narito ang report ni Angelica Cara. We can no longer make a COVID-19 pandemic as an excuse to keep our children from their schools. The Philippines has been reopening up just like the rest of the world has reopened. Ganito pinanindigan ni Vice President Sara Duterte Carpio na siyang kalihim ng Department of Education ang desisyon na pabalikin na sa silid-aralan ang mga estudyante ngayong pasukan. Binisita ng opisyal ang ilang paaralan sa Dinalupihan, Bataan, Lunes, August 22. Naniniwala umano ang pangalawang Pangulo na handa na ang mga bata, guro at ang buong pamunuan ng DepEd na isagawa ang face-to-face classes, bagamat nandyan pa rin ang banta ng COVID-19 virus. Hindi po natin binabaliwala ang mga pangamba na dulot ng pandemya. Dahil diyan, naglatag po tayo ng mga alintuntunin para maiwasan na mahawa ng COVID-19 ang ating mga learners at mga teaching and non-teaching personnel sa paaralan. Ang pinag-uusapan po natin dito ay ang kinakabukasan ng kabataang Pilipino. Sa gitna ng panawagan umano ng ilang mga grupo na wag munang ituloy ang harapang pagtuturo, ito ang kanyang tugon. Hindi na po natin kaya na muling maantala pa ang pag-aaral ng mga kabataang Pilipino. Kailangan na po natin silang maibalik sa in-person learning dahil sa in-person learning makakakuha ng makahulugan, sapat, wasto at dekalidad na edukasyon. Sa halip na tignan sa negatibong aspeto ang pagbabalik classroom, dapat umano itong ituring na tagumpay ng edukasyon sa bansa. Isang malaking tagumpay para sa mga kabataang Pilipino ang muling pagsisimula ng in-person learning ngayong araw na ito. Isang hakbang na buong tapang na ginawa ng Department of Education sa kabila ng mga hamon at takot na dala ng COVID-19 pandemic.
Bagamat mayorya ng mga paaralan sa bansa ay nagbe-face-to-face classes na, ang mandatory na pagtuturo sa silid-aralan ay magsisimula pa lamang sa November 2. Mayroon pang hanggang October 31 ang ilang mga paaralan para sa kanilang transition mula sa blended learning hanggang sa 5 days a week classroom teaching. Para sa mga paaralan na kulang ang classroom at may malaking bilang ng mga estudyante, ipatutupad naman umano ang shifting schedule. Sa datos ng DepEd, aabot sa 91,000 ang kulang na classroom sa bansa. Marami rin ang lubog sa baha, bumuhos lang ang ulan, gaya na lamang ng hindi bababa sa 17 paaralan sa bayan ng Macabebe, Pampanga. Angelica Cara, CLTV News. At yan ang balita ang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang pupwesto ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po.